Ayan.
Honey.
usapan ng pagkakas.
Kamu jalan. Ada apa kan?
Sabihin ko araw din magpinag
daw.
Ano, bebe?
Hindi ko.
May kaman. Mas ako.
Ano yung video?
Yung palang bala.
Wala.
Yung pamilya ko, ko ba sa isip ka?
Nagkataong sila.
Okay.
Pero sinabi ko, ako na, oh, pare, wala pa. Ako doon, ano lang.
na. Oo. Wala ka? Ako pala po.
Ano nga daw?
Di ba yun? Sabi sa inutan. Garet.
Ayaw. Anyway. Okay.
ulo ko.
Oh, yeah.
Meron.
Go. Kasi ako ba? Ayos.